ang kalusugan ng mata. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Sa himpapawid ng DZGB may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa asawa, sa bayan ay tunay na kaibigan. Henry Maceda, Freebie Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, Kadoroy awardee pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda. VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, Kadoroy awardee pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda. VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Uya na, pakinggan mo na. Ang hapon ni VP Henry, Maceda, live na sa DZGB. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Aday po nakalaog si VP Henry sa online. Aday, baka nagbabiyahe na. Okay, so kita mo na po magkiriban hanggang alas 9 po kita. Then pagka-morning dito po sa tuyempong programa ang Angapot. Yan, duman po sa mga birthday celebrators. Happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday sa tuyempong classmate, kabat, si Madam Cynthia Balidoy Balin. Yan, good morning po tabi sa imo, Madam Cynthia. Parang din yan sa eskwelahan baga duman sa Anunal, sa may alternate road, sa Minabalda pasiring sa Kunyan. Ano yan, Tahoe Road ba yan? Minabalda sa UST Hospital, yung Southeast Asia, ano yata, yung vocational school dyan. Yan po, dyan si Ma'am Cynthia. Ha? Good morning tabi Sendo, and good morning man kay ano yan, kay kay Councilor Joey Maristela at saka kay Municipal Agriculturist Gino Gregorio kan Santo Domingo. Good morning tabi sa Endong Dua, sa Endong Mission. Sana ay maging matagumpay kayo. O bueno, mga tugang, dagdagan tayo mga istorya ulit po na sa luwas. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, please come in, Chief. Hello, Chief. Dali may interview yata si Chief Jimmy. Yan, para po duman sa mga kabarangay ta,
mga tugang nangunyan po sa hanghapot program. Chief Jim, andali, nawala. Yes. Hello, Director. Yes, go ahead. Nahanganin ako direct dahil ang tampaguna ko yung ulit sa Office of the Mayor, si Mayor Gemma Anong Hoko ko di naka-pull out pala ang tamay serbisyo karabahan ay pinaglansar na lokal na gobyerno kan ginubatan together with the agari may katabang ang provincial government Albay and duman in Anbeño sa barangay Mauraro. Kaya pasiring proceed na ako tabi Director Mar sa Mauraro. Sa Mauraro, Ginobatan, Albay. Abangan na lang taon-taon na interview niya to. Tahanay ko na inabot dito sa opisina. Si Mayor Gemma Anong Hoko. Ang serbisyo karaban, lit na background din na ako tabi Director Mar. Kari may medical mission, may seedling distribution. Gabos na serbisyo package na tabi Director Mar, may medical mission, may tabang sa mga parauma, sa mga serbisyo pang barangay na imbis na sa barangay mapasiring pa sa munisipyo, bringing the local government closer to the barangay. So yan, taon-taon tabi Director Marta, pasiring na ako naman. And actualmente yaw na ako digdi sa may area kan Kitago sa Ginobatan Albay. Out naman ako para mintras, Jimmy na salita di si Jimmy nyo. Alright, thank you very much, Chief Jim. Malinig sundin yan ni Chief Jim, ha? Ayan, tabi, mga kababayan. Ayan, gamitin niyo yung push on talk cellular radio para mas malinis kayo kahit saan kayo sa mundo. Good morning mga tog. Ay salamat tabi. Yan po Ben Imperial Street ngayon tinampo na po sa Ayala Mall and Dunkin Donuts na diretso mabalda sa UST Hospital sa Albay District. So Tao Road, so Imelda Roses Avenue na poon palaog sa Bilamor subdivision na ang balda sa gilid kan Marison Hotel and Tumbok Unrelim Tourist Shrine. Okay? Sige. Alright, so dumaan po sa mga kababayan natin, mga tugang. Diretso kita sa mga istorya pa. Dapat na magkompetisyonan ka mumano ko dyan sa gigibuon dyan sa Kunyan, gigibuon dyan sa old domestic airport, magtarabang na sana. Di ba? May issue dyan eh. Primero, maski anong kapaplano mo kang, kung dahil man pumarealisar na mailibalyo ang TOG 5, yung pong Tactical Operation Group kan Philippine Air Force, di po mangyayari. No? So, yan ang ang apot yan is, kung may budget na, sisay mabakal kalaga. Para kanino ba yung budget? Para sa Philippine Air Force? May expedite na. Di ba? Kaya makalipat na, tangar magplano da bagbakal kilo, dyan sa may parte yung mga tugang kang BIA. Di ba? So, kung 2025 pa may budget, 2026 na ngunyan, ano pong nangyari na? Diba? NCC ang dapat mag-facilitate kaya yan ang pagturuang-tuwangan garo. Tangani na kung ano man ang plano dyan, sigurado definitely whether the city, the ako Bicol o ang inipong kunyan, ang provincial government headed by Governor Rosal, ang mangyayari po dyan, kung may mabugtak mo dyan ang mga establishmento, ang makikinabang po kayo ng bilog na Albayano. Diba? Bilog na Ligaspeño, bilog na Bicolano. Iyan po, it will generate, sabi nga ni kayan, employment. And then, pag-itaas po ang ekonomiya. So, dapat magtaramang-tabang. Ano man ang sabi nga ni Kayan, ang yung pinaglalaban-laban, pagabot po sa politika, igilid ta na yan. Tang ultimately, ang satuya po na obeto nga tagusutang bugtakan po yan, mga tugang ng mga establishmento de negosyo, kung ano pa man, gibo na township, o gibo na hub, o business hub, mga tugang, ang target is makapagserbi nin tama sa tuya pong mga komunidad, makapagkolekta ng buwis, pagkatapos makapag-create ng employment, di ba? Bago itong so patorot sa dahan, kuminsan kaya ang mga supporter man, ang mga sige ang garit-garit na biko para gatungan. Di ba? Magtarabangan na sana. Garo na ako nabitin nga ni Kung Pido. Wala ka nakitong intervista ni partner Algaro. Na ngaya, kung ang provincial government igwaman ng plano,
Sinda, nagkaigwa naman ng primerong, sabi nga ilakdang ka na, makapagpalo ka ng pondo. Mga tugang, tangani na makabakal ning lote. Ang TOG 5, asin mahali po yan dyan. Tangani na makabuelo na. Tamariray baga ang lugar. Perti man ang God, parang yung nangyari naman sa Iloilo, na inalian kan airport man. Kaya nilipat so, airport na bago. Tapos inalian so, itong dating airport, ginibo po na na business center. Aba, di porti man talaga. So, yun man ang plano man dyan kung na, mga tugang, kan mga gobernantes ta. Sana lang isipon ta na lang mga tugang sa rumasan ng obeto nindo masirbe ng bilog na albayano dahil na magparairiwal. Dahil na magparairiwal. Anapot nga Papa Mar, kung saan pumabalong Tactical Operations Group, Edno rin po gibo na international airport ang biyahe dyan sa Daraga. Dahil man nga matabang kay Gob. Ang alliance nga ka. Sinda makinawang yan. Di pangyari. Dapat magtarabang. Di ba? Parang yung masanang obeto Sus Maria Josep ngunya na panahon na nagkikrisis na kita. Magpana turok kisang pa ka mo. Di ba? Dapat magtarabang na kung anong kikaray kang gabos. Ta primero, yan ang sinumpan Kung babasahon lang nindo ang pag-recite, asin isa puso ang pag-recite mga tugang kayang po na panunumpa ng lingkod bayan, perti na ko tambuhay ta. Dening kurakot, dening manakaw ning oras, dening masugo mga tugang sa sarong empleyado na ngaya, ipansin mo ako. Di ba? Yan po, sabi ta nga ni, tarabangan ta, kung ano po ang mga ikakaray kang gabusta. Yan ang kaya kita nag-insist rin sa kunaban, ta nga ni makatabang, ay di, i-maximize ta na, habang buhay pa kita. Di ba? Ta nga ning, maging ariglado na. Magayon yan lugar, ay magparahalo yun mga tugang ta, nakatinggan na tulong pirang taon na, kaso rin pa nagbalyo ang Bicol International Airport, Jaro 2021 o 2019? Limot ko na. Ay lang, dahil pa man talaga sa nakiging tunay na international airport. Dahil pa man na naglalanding mga tugang dyan na kunyan na international flight. May problema pa. Yun pa yung pig-aariglar kung paanong mahali. Mga tugang nakaharang po dyan na alambre. Transmission lines kan kuning kuryente, kan NGCP, kung paano mahali po yan dyan na dahil makasabit dyan ang eroplanong aralaba. Di ba? Very opportune time ko tayan. Primero, ilang komponendo so mga taga-naga na ang problema na. Taday na dumanapig ko palanding mga tugang na na turbo prop na eroplano. Dahil nabi ko palanding, duman mga tugang sa sa Ninoy Aquino International Airport, binawal na. So, pig-divert sinda, duman sinda sa Kunyan, sa Pampanga, sa Clark, di ba? Sa mga turboprop sa alawig ng Mariabi, mga kababiyahe mo. So, na ang problema sinda, kaya tama na ngayon, igwa naman digdi. Di ba? Kung magkaigwa man ang gadbaga, mabuksan na po yan, di marirahay na, di tranquilo kita. And then iyan po na winalat na lugar mga tugang para sa sa tuya. Manegosyar po yan mga tugang sa mga magkakaning kong otoridad. Military reserve bagayan ang kabanga garukaan. So 38, 39 or 40 hectares po yan. Ay di pakinabangan na kang gabos. Kung sisay man, day man kay puhan na magturo, kisan ka mo dyan. Tabaga kung maaraman po yan ka mga gusto mag-invest lugod, baka mag-aratras ta. Sige nang iriwal dyan. Ay, Karen Ala nasa linya. Karen, ay si Jimmy, may follow up. Jimmy, please come in, Jim. Yes, Direct Mar, yaw na ko digdi sa Mauraro. Ay, sa Caravan. Sa Serbisyo Caravan. Sa compound inikan na Mauraro Community College. Okay, yaw na digdi tabo nun si Mayor Gemma na ungho ko. Iba-ibang venue ini.
Mayor, good morning. Live po kita sa radio sa DCGB. Ano po ang detalye kaining serbisyo caravan and ano ang benepisyo kaining para sa mga barangay, lalo na digdi southern part kan ginubatan si Director Mar sa DCGB sa Angkor po. Good morning po, Tabi Mayor. Hello, good morning, sir. Yes po, opo. Ma'am, ano po yan ano? Ano yan ang serbisyo caravan? Ano pong obeto kayo and then anong mga serbisyo po ang daradara? Okay. So, ito pong serbisyo caravan, part po yan din nung sa programa po natin nung sa RCSP po. So, ano po yan din, spearheaded po yan din ng DILG and actually po ang naka-identify po yan beneficiaries po nung 4 na barangay. So, parang ito na po yung pinaka-culminating activity. Kahapon po nag-solution seeking, 2 days po yun. Ito kasi po ang programa ng RCSP, basically yung mga barangays na na-identify ng mga natin na with armed conflict pa, no? Mhm. So itong mga barangays na yan so part po yan din nung sa LCAC NTF po bagang programa sa tuyang national government. So may na-identify pa po dito sa atin na 4 na barangay na magiging recipient po sa ating programa. And amo na po yan so pinaka nila yung highlight ng program, yung serbisyo caravan, which is yung mga residente po ng 4 barangays and yung mga neighboring barangay po dito magiging recipient ng mga serbisyo like we have dental, medical, then may nagkadiwa, nag-yakap registration, so may mga kita din mga serbisyo sa LCR, sa PSA, sa SSS. Basically, sir, ang konsepto, yung serbisyo ng gobyerno natin, linapit natin sa taong bayan. Yun ang pinaka-konsepto po ng serbisyo caravan na nasa LGU level. And nag-agad man po kita ng katabangan through sa mga medicine, sa DOH, sa PHO, and yung sa APAW, deworm ng mga ayop. So halos ang kompleto serbisyo po dito. So talagang need po ng constituents natin. Be it livestock, may mga pananim po tayo, seedlings, and of course, so sa medical and dental health services po. Yes po. Ano po yan, ma'am? Continuous po yan o ngunyan po lang yan na bulan na Abril? Actually po, ngunyan lang muna ang aldaw. Okay. Ngunyan na aldaw. Ngunyan na aldaw. Nag-start po kami 2 days kahapon, pero ito, so barangay level lang, kung consultation with the barangay officials, conducive po ng DILG, kung ano po ang mga priority projects nila, then isusubmit po ito sa national government, then titingnan naman ang national government kung ano ang kaya nilang pondohan, and sa level naman po ng LGU, i-check din po kung ano po kaya namin na i-counterpart po dun sa mga na-identify po nindang program na papupondohan po sa national government. Ayan, magayon yan, Tabi, ma'am, na konsepto na hihagad na sa baba kung ano talagang pangangaipo ninda and then magtarabang-tabang national government and local government na magpundo. Parang yung parang yung sa Kalahi. Konsepto ng Kalahi, di ba? Na so tawa nagsasabi uning kaipuhan yung dati mga pong programa nung PUB, yung bottoms-up budgeting. Yes, di ba? Yung kailangan ng tao, hindi yung gusto ng gobyerno, gusto ng politiko. Ang pinakamagayon dyan because parang nagkakaigo ng sense of ownership yung kataong bayan na puprotiran yung project. Ayun po, may participation sila. Yes ba? Opo. Okay. Mayor, salamat po maray. Natanlos po na may dagdag kang ipapahayag sa mga Ginovateños. Guide po, Tabi. Okay. So, yung gusto po mag-avail ng mga services po natin, libre po dito. Na-advise naman po yung mga sa RHU, yung mga clients do na for this day, hindi walang check-up po sa RHU dahil yung full force po yung tao natin dito sa Mauraro activity. So, na po dito, naka-centralize na po ang serbisyo dito po sa serbisyo caravan. Opo. Okay, thank you, ma'am.
Okay, sige po, sir. Thank you. All day activity ni Mayor, ano? Hanggat may pasyente, hanggat may nangangailangan ng serbisyo, andito yung mga tao natin. Okay, thank you so much. So yan, mga tugang, si Mayor Gemma Anong Huko. May kuwandik di may, parang kadiwa. Telingon ko daw. Iyo, tabi, Director Mar. So mga gulayon, mga prutas, produkto agrikultural, mga produktong gibo kan sa mga barangay, yara undik di magkakabarakal. Iba-ibang venue ini. May sa dental, may sa yakap registration, and duman naman sa ibong nakanto, igwa naman dumanin ano man itong serbisyo. May mga members kan Philippine Army man duman na hiling kita, medical mission, and iba pa. So yan tabi, Director Mar, ang sitwasyon digdi sa Mauraro sa compound kan Mauraro Community College, and sa mga gusto mag-avail kigana man na serbisyo ali sa gobyerno, pasyar lang digdi maghapon activity na ini. Jimmy Nasalita, DCGB News. Mula sa Thank you very much, BP, Chief Game. Ayun, sabi di ba mga kababayan ta? Yan po serbisyo karaban, mga tugang, kang lokal na gobyerno, sin mga line agencies kang gobyerno, bringing the government closer to the people. So mga serbisyo pigdara po duman, sapat na barangay na na-identify mga tugang na medyo may, may mga lisngi pa sa tuya po na mga yan, mga nakipaglaban kontra sa gobyerno. Di ba? So, pigtawan na po yan ng mga atensyon, tangani po na malinig na. Okay? Yan. So, mga reactions, mga tugang kan tayo man nato kung kayo po na magkurumpitensya. Magtarabangan na sana. Ayan. Ang sabi po ka mga opinion nagpahayag ng opinion, mga tugang. Si Barkada ta. Sir Mar, ano ka paribok kayo? Mga lalay ka mga politiko? Ha? Sa totoo lang nga, kaya araw ka na nangyayari, nagkapaaralang kawan kiihi. Kung baga, bako pa oragan, bako yan serbisyo publiko. Ha? Dama ka ngayon, dapat magtarabangan para magmaterialis yan na project. Kung talagang pagserbi, ang tuyo ninda sa mga albayano. Corrected by, mga tugang. Sabi ni Maray Mirna, sana ngayon, mamati ka mga elected official na sa imong pigtataram. Salamat kung dango kuninda. Doon sa mga kababayan nato, mga tugang, padagos lang ang satuyan na pagmaawot na maabot ang panahon na magkasurundo na. Saro man sa nabaga ang pigsumpanin na magserbi, di ba? Sa banwa, di ba? Alright, saka nasa satuya man iyan na mga nag-iilihir. Kung napapadara kita sa mga sugot, dahil kita nakakapili ng tama. Kasalan taman yan. Di ba? Okay. Partner, o yan, si Karen Ala nasa linya. Tanungin natong istorya. Karen, good morning. Please come in. Yes, good morning, Tabi and Dimar. Nakanda naman ang ipatura kan Legazpi City PNP. Tangani na antabayan ang pag-abot kan imahe ni Inang Nuestra Señora de Salvacion para sa gigibo na inang magayon sa masunod ng Biyernes, petsa 1 kan Mayo. Iyan ang nakumpirmar kan DCGB sa Legazpi City PNP. Sa paagi iyan ni Police Master Sergeant Carlos Panya kung sa kinumpirmar kay ni Andimar na may buminaba na hali sa Albay Provincial Police Office na sarong order. Nagigibon nga ni Idigdi sa Legazpi ang selebrasyon kan inang magayon. Mantang tanda naman ini na maaktibar naman ang mga kapulisan sa siyudad kan Legazpi. Tangani na antabayan ang seguridad asin pasi order sa oras na makaabot na ang inang Maria digdi sa siyudad sa masunod na Biyernes. Mantang di pa man talaga direct formal na coordination meeting sa mga pulis sa bagay na ini. Pinaghandaan kan mga pulis kung saan posibleng makapagbugtak ng mga personahe para iyan sa seguridad. Lalo kung babalikan ta Endemar ang diocese and circular kan diocese aktibidad na ini. Mababaan imahin digdi sa St. Raphael de Archangel Parish sa Legazpi Port. Dangan babagtason ka ini ang kahalabaan kan Rizal Street kan Legazpi City. Sagkod na makaabot iyan dyan sa may St. Gregory the Great Cathedral sa Old Albay District. Mantang tiglalauman ang padagos ng ganapag-antabay kang pulisya sa bilog na probinsya kan Albay maski sa bilog na bulan.
sa mga darakulang simbahan o bikaryo kan simbahan na piglalauman arapitan kan mga debotos para sa bisita salvasyon. Yan ang report Karen Ana DCTV News. Thank you very much, Karen. Mga tugang dagdag na mga impormasyones pa po yan. Mano po dyan sa Inang Magayon. Ayan, ngunyan po yan na ano yan, maabot pong Mayo 1. Menos tanto, Joshua James Bino, dagdagan tampong istorya dyan. Kaibanan mga tugang ang matibayo na doktor. Sabi ng mga mute, hayop na doktor. Doktor ng hayop. Doc Manny Stefano, my friend. Kaibanan mo ni Joshua Bino. Joshua, please come in. Yes, Sir Mar, matibay ining si Doc Manita. Bako sana makahayop, makatao pa. Tangan niya na pagkaga, Sir Mar. Maugmahon sa mga driver na nag-aagi digdi sa may rotonda. Ay, may kunya na. May pantry. May community pantry na pinag-organisar ang City Veterinary Office Study, Sir Mar. Aramon sa ako na ano man ang laog kay ni. And siyempre ang objective and estimate kung mga pirang driver ang pwedeng makinabang kay ning programa. Doc Manita, live ko to sa DCGB with Sir Mar de la Cruz. Hello, good morning, Sir Mar. Good morning, my friend. Long time no see kitang dua. Opo. Okay. Hello. Yes, sir. Okay, kumusta? Ano po yan pinag-organisar po nito na community pantry. Anong magiging sistema? Diyan ko nadadangog. Naputol si Joshua. Pangyari. Naputol si Joshua. Hindi nagaro sa cellphone ko. Apudan ta si Joshua. Nganing day magputol. Diba? Sampay yung numero din ni Joshua Bino. Joshua James Bino. Pangyari. Wala si Joshua. Napuputol ang linya ni Joshua. Baka may diferensya na yan nasa iyang koneksyonis dyan. Yan na. Yan. Joshua. Good morning, go ahead. Andali go ahead. Nawara. Si Doc Manita o ninatabe. Ayan. Hello, Doc. Good morning. Good morning, Sir Mar. Yes, sir. Okay. Ano yan? Anong magiging sistema po tabi kaya na sa indong pig-organization na community pantry para sa mga drivers? Yes, ini pong community pantry pingunan takang Monday. Doon po sa senior citizen, dakulwan po na tauan ta more than 300. Now, ini pong sa tuyang community pantry kan jeep. Alam niyo po, until na wala pa baga sidang na-receive. Kaya minabuti ta po na kita magtao kaning community pantry. Now, originally, ang plano tango na so X lang na kung saan ugabagitan layers. Patay po na ugmaan sa tuyang opisina, nagbakal po kita ki additional anay papanao sa tuyang mga apektadong driver ngonya na crisis. Uga na po kitang upo, sardinas, binakalta po and ini pong kamatis para at least madagdagan po ang sa tuwing ipapanao. Now, ang obeto po kani Sir Mar, first of all, pag-arugan. Mabuhay po ang bayanihan spirit sa nangyari po kang pandemya. So mga individuals po na willing and capable, yuman po ang gibuon. Actually, dako na po ang nag-signify, dako na po ang gustong tumarabang and gumibo kay aron kaning aktibidad para makatabang sa kapwa na kung sa inadadipisilan kang crisis na ngunyan. Now also, ang another objective, of course, makatabang man po, maskin simpleng tabang sa mga jeepney driver, matawan ta po sinda importansya dahil sinda po nalilingawang kang city government and ma-inspire and ma-encourage sinda hanggang makatapos po ning hamon na ni. Ayun, opo. Di ano yan, bunay palan ko sa primary na pigtatao ko ta kang ano yan, kang City Vet Day. Pero pigdugangan po nindo yan, tanganing mas dumakulda ko lamang ang pwedeng makuha dyan sa community pantry. Yes, nakita ba nga naman po nga ang Councilor Sunshine Imperial and Lahara para makadagdag man po. And padagos na po nigigibuhon, maipo naman kita kikash para madagdagan po ang mga eggs and we will do. Again, it is community food pantry. Ayun, opo. Sige po tabi, Doc Manny. So, ang unyang pong aldaw, mainit na mainit ang panahon. Kumusta po ang satuyang mga hayop
paano ta po maportiran sindadigdi sa arog kaning sistema? Yes, actually, ini nga ni po. Kaipuhan maisalbar ang satuya mga taman na hayop, mag-livestock, mag-poultry sa sobrang init. Primero, ang makakapag-identify kan nadidipesila na ang sa indang mga tama na livestock and poultry. So tag sa diri mismo, pagbako na sinda comfortable sa kulungan, grabe na ang daplos na namamatian na, the same din sa mga ataman. So they should now provide more water, kung pwede malipot. And may electrolytes. Huwag po kitang nababakal dyan mga dextrose powder, electrolytes para ay po ma-dehydrate ang mga satuyang mga ataman. And lalo na sa mga pets, dahil po pagpalakaw-lakawon more than 8 o'clock hanggang 4 o'clock para dahil po maka-experience kang heat stroke. Now, nakauga po kitang mga naaraman na talagang tatama ang mga heat stroke, lalo na sa mga bunuo na urig. So, ang advice mi po sa mga nag-travel ng livestock, na dahil po ipag-travel sa katahawang kang init. Kasi nag-heat stroke po talaga yan. We have experience on that, and we will issue advisory sa satuyang mga livestock dealer. Ayun, tama-tama po yan, Tabi. Sir Manny, dahil pigdeklara na kang pag-asa ang El Nino Alert and posible na mag-abot daw po ini hanggang 2027. Wala ba pala na Sir Mar? Anyway, tama-tama, we will have this advisory even sa mga livestock dealer, sa mga farmers. And in fact, Sir Mar, nag-gibo na kita ki mitigations, kasuugma, nagkagwa po kita ki training sa atsarang damo, kung paano gumibo kay atsarang damo or silage making para sa mga livestock in connection sa paggamit kang dayami. Ini po bagang uot. Na kung saan kadaklan, tigsurol lang ka sa tuyang mga parauma o papalapa sa gilid. Now, nagkaroon pa kita ki partners and nagtao ki seminar on that kung paano maka-produce kaning silage or atsarang damo using molasses, using urea. May mga proportion man po ni. And nagagamit rin po ng drum o plastic na kung saan pwede po iniong i-ferment. So kadagdagan po ining pagkaon, lalo na tag-init. Na kung dakulon po na ani, dakul pong awot, magayunon po ning gibuhon para sa mga sitwasyon na kung saan kulang ang awot. Ayun, bago na ngunyan ang sistema, bako ng pipasan glass palan so karabaw o so baka di. Opo. Pwede tanang gibuan ki. Sa norte. Atsara. Okay, Tabi. Kunyan atsarang damo naman. Atsarang damo. Yan, kompleto ba ito? May molasses pala yan. Di ba? Di ba? May Masiram. molasses siya po. Masiram na pagkaon yan. Aba. And fermented po ini. Fermented, may mga good bacteria, kaya na-enhance po ang paggamit kang nutrisyon hali po sa mga dayami o uod or sa forages, sa mga awot. Yes pa. Doc Manny, congratulations po, Tabi. And nangapunan makita sa mga kababayan na makipag-coordinar dyan sa City Vet kung igo po ng mga pwedeng maipanao sa tuyang mga kababayan para madugangan po yan mga nyaon dyan sa community pantry po nindo. Yes, so gusto po na makitabangan. Actually, it is our moral obligation bilang komunidad na magtarabang-tabang lalo na sa panahon ng crisis na ini. So pinunanta, sarabayanta na po hanggang makatapos yung crisis na kung saan dahil kitang may nahihiling na nagugutom na kababayan, asin nahididipisilan, makadugtong kita kisarong pagkakandakulaong bagay na po yan, and they will be inspired and encouraged and to live sa tahaw ka ning kagipitan. Apa. Doc Manny, salamat po maray, Tabi. And mabuhay po kamo. Thank you so much, mabuhay po kamo. Iyan, okay. Joshua. Alright, Sir Mar, si Dr. Manny Estepona ng City Veterinary Office
bako sa na makahayop, makatao ba? Ayos ang tagline mo. Laktosunta ka niya. Alright, sige. Ayun, sa ongoing taon yan, medyo mainit din pero talagang paugma, ining mga taga Citybet na nag-re-repack, ining mga golayon tabi, Sir Mar. Ay, Diyos na. Tigpili lang bunay. Ala, takuli ni Sir Mar sa sarong patos, ilawon ko lang. Madali na lang. Pirang bunay tabi ni Sir sarong patos. Pero po? 15 pesos sa sarong patos. Ay, yung yunon mo yan. 15 bunay, Aha. sarong noodles, tapos sarong sardinas, Aha. tapos May upo. sarong parang pedasong kamatis po, nanay. May kamatis. 8 pieces ng kamatis, Oh. tapos sarong pedasong upo. Yug-yugon man. Yan na sardinas buda upo. Pwerte yun ang kombinasyon. Correct. Mga 2 pieces naman ni Sir Mar na ikasira mo. Radier. Ayos. Ayan, Sir Mar. Ang sitwasyon digdi sa may Rotonda, Quezon Avenue, Sir Mar, na Legazpi City. Estimate ko, may nasa sobra 50 naman siguro ang natawan. Ang kada pag-agi kan jeep, tigagaw-gawan, Sir Mar, kaining nakapatos-patos na, tapos figure record man sa mga plate number. Ayun. Tangan yung maduble adi. Tangan yung maduble. Very good on. Ako nandiyan, until supply lasts. Siguro mga maglabisang gatos na mga driver ang mga kinabang digdi, Sir Ma. Radier Mga na. 100 to 200 arka. Okay, very good. Yan tabi, Sir Mar, na sitwasyon digdi sa Legazpi City. Ang assignment mo na, Joshua Bino. Mula sa mga Thank you very much, Joshua. Mga tugang, magali kay Joshua. Lipat kita mga kababayan kay partner Alar Mario. Partner, please come in. Thank you so much sa partner. At least luway-luway naman na nahanapan in solusyon ang traffic problem digdi sa Legazpi City. Ang sabi ni Mayor Siam Ismail na dakulang bagay naman kung mapahiwas na ining tinampo dyan sa kalabaan kan Washington Drive na 2 lanes, magiging yan na 3 lanes in kaso dahil willing si Dr. Alita Ago na i-donate na ang parte kan sa iyang lote para makatabang ini sa pag-resolver kan traffic sa Legazpi City. Planong tapyasan. So, itong maginibong na kanto sa corner Ipakende Drive and Alternatao Road sa may UST Hospital mga partner. Kaya mabulo-bulo na dyan ang traffic sa mga masunod na aldaw. Sa Panagos na pag-espersos mo niyan kan City Government and Traffic Consultative Council, may mga innovation naman na pinagigibo para at least mabawas-bawasan ang traffic digdi sa Legazpi. So dyan sa Bagong Bayan, balda sa Barangay Sagmin, inopen naman iyan para at least maging saropang alternatibo kan mga saradit na bihikulo na makalusot dyan dahil na mag-agidigdi, makakontribo pa ni na traffic sa Albay District. Diretso, napigibong lakdang kan Traffic Consultative Council sa panginot mismo kan alkalde na at least yaon ang kooperasyon man kan mga pribadong grupo na ma-resolveran ang traffic digdi sa Legazpi, including dyan sa mga lugar na may problema ko yan, naroon dyan sa may Biga Arimbay na sabi madali na matapos, kaya pigilawaman na magiging may iwas-iwas naman ang traffic digdi sa Legazpi sa mga masunod na daw paluway-luway yan na pigresolveran kan Traffic Consultative Council digdi sa syudad. Yan pa partner, ang informasyon digdi Galaray sa Lawas, Alarmario, DCGB.
Thank you very much, partneral. Bagatugang yan po nagatusun sa oras na alas 8:30 na ng pagka-morning. We will be back. Standby lang. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Ang ubo at hika, hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Hanap mo ba kaping masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Strong values, strong minds, strong futures. Build them up for your child today with Sunshine International School, shaping leaders, achievers, and responsible citizens. As a value-laden institution with strong academic foundation, providing holistic development and a safe and nurturing environment with competent and caring teachers for a guaranteed bright future. Give your child the advantage of a quality education with Sunshine International School from our Little Angels Life Skills Center for 2.5 to 3.5 years old, pre-elementary for toddlers, nursery, kinder, and prep, ages 3.5 to 5 years old, to elementary and junior and senior high school. Enrollment for newcomers is now going on. We also offer summer classes for all levels. First batch starts on May 13, 2026, and the second batch on June 3, 2026. Visit us at Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Call 052-483-4488 or email sisofl01@gmail.com. Enroll at Sunshine International School and secure your child's future today. Pag tayo may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya
Kayakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro, silimarin na, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026 for DOH FDA CFRR permit number 1748S 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon, nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa, para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwaman in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywa, Aray!
Bang! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado nga papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomay is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. GB, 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 number 1. Okay. Mga kabayan, balik mo kita tabi sa programa. Hindi nakaguot yan. Ayan. Diban sa mga kababayan tapo, mga kababayan. O yan, may mga nakapararapot manangod sa ano yan, sinema kong pantanom. Mga interesado naman ka mo. O salamat pala tabi sa Penro. Duman sa ipinaabot na ano yan, seedlings, mga tugang ning pili buda kakao. Salamat man kay Bibi Angel. Si Bibi Angel may pigatindiran ngunyan. Kaya din na dadangog. Okay, de. Kunyan, igwa pong pigpanao na, tanadangog bingay dyan sa radyo nga sa Indo eh. Kundi, ito baga, duman sa kunyan, ito baga duman sa agriculture office sa region, di ba? At saka may mga extension office man. Pero, tigil po sa Albay, may programa man so Albay Provincial Agriculture Office. Sa pagi po kan officer in charge sa si Provincial Agriculturist Daryl John Ben Consejo na sa mga pahayag po ni Sir John, mga tugang padagos ang distribution ninda nin mga seeds sa seedlings, nin itong fast growing crops para duman sa mga interesadong albayano na mag-start nin backyard gardening. Sambang ning sabi nga ni ongoing po na fuel crisis as an economic challenges tadi kay puantang sustiniran nin pagkaon. Di bali nga dahil kwarta basta may pagkakaan. Ang sabi available sa opisina kan apaw duman sa Albay Farmers Bounty Village sa Kabangan sa Kamalig. Available for release ito po na mga seedlings, mga tugang ning ukra. May eggplant, may pichay, may kangkong, tapos tomato, buda upo. Sabi mga tugang, ini parte kan padagos po na pag-inguwa kang provincial government kang Albay na mapromotir ang food self-sufficiency as in mabawasan po, mapagian ang gabat na pigawasan ka mga albayano sa oral daw ninda pong pagastos. Okay? So, apera ka yan, sining ka na anong bitaw ka mga nakaaging aldaw na yung
apaw, mapaluwas po ning ano yan, nin mga video, kan step by step na guide sa tamang pagtanom mga tugang. O, yung technique sa tamang pagtanom. Tanganing sureball na tumalubo po talaga yan. Di ba? Di, magduma na lang po tabi. Pero sana maibaba po yan sa mga munisipyo, tabi, Sir Daryl, no? Maibaba sa mga munisipyo. Tanganin na arani na sa naso travel ta kumaduman pa sa apaw nako ang layo. Di ba? Baka kung iba itaw sa mga munisipyo and then sa munisipyo mag-disseminate baka pwede no tanganing ma-cluster ta so mga ano day masyadong hassle tapos day masyadong halawig ando dumanan. Yeah? Okay, mga kabayan, dagdagan tayo ng istorya ali po dyan sa luwas. Nasa linya si Pading Jomar Bien, ali po dyan sa First District. Pading Jomar, please come in. Salamat, Pading Mar. Ipigmabaiyan, Pading Mar, sa mga munisipyo Buda Siyudad. Ta digdi sa Tambaco City. Igwa kayan, kaya lang ubos na, natada na sana. Pitsay, Buda, kangkong sa ubas. Pitsay sa kangkong sa ubas. Roger. Masiram yan. Actually, ano yun ako digdi sa opisina ni Engineer Eileen Bonbon, ang City Agriculturist. Tapos basta kami mag-istoryan kan ma-monitor ko. Iyan na diskutir mo. Sa pigpanao dyan, hali sa probinsya. Iyo kayo ta. Sa pigpanabaranggit mo. Iyo man ang equality. Kaya lang, nagkaurubos na ta na i-distribute pa sa naninda. Ang pinaka-ultimong naubos, so okra. Na pinag-distribute digdi sa mga evacuees. Para magtaranom-tanom. So, natada na lang digdi is pitsay, Buda, so kangkong na maskideng tubig, nagbubuhay. Ayan, pwede yan, pwede. Yan pa, mas masiram yan, na kangkong. Roger, so, iyo yan, dapat kayo, magagad naman kisupply yan sa probinsya. Magagad naman ta. May manaling kita naman, wako ng mga seedlings, kundi mga pisog. Mga pisog? Mga pisog. Tapag seedlings baga, so tambo na. Mga pisog ini nahiling ko digdi. Mga pisog. Mga pisog ini. Okay, very good. Bulan na Abril ngon pade. Grabe ang kuyog sa tabako. Kuyog? Una ko, pigbawal na yung pagdakop. Bawal man ang gad, kaya grabe ang kuyog sa dagat. Kan tabako. Ay, sa saod. Kunyana, no? Dahil ini, Roger. Pwerte magsurusaldo ka, piprito sa na presko, pwerte. Roger, dahil ini ang panahon talaga na nag-urugbunan baga kanakalis na bulan na Marso hanggang Abril. So mga bataway, iba-ibang klase, disutugayod na espesye yan. Hanggang danggit. Nasuyan sa darakulao na maray. Patarag bago. Pag minaurugbo, nagiging kuyog ang ugbon. Ayan, and ini ang panahon na mga kuyog pasinda. Kaya mahigpit ang implementasyon kan Tabaco City sa ordinansa na nagbabawal sa pagdakop ng kuyog sa kada bulan na Abril kang kada taon. Ini ang pigkumpirmar niyan sa DCGB News ni Engineer Eileen Bonbon ang City Agriculturist kan Tabaco. Susug sa iya, aloy nagkapirang taon na nindang ining pig-implementar asin nakakahiling masidanin magayon na resulta dahil ang tamag po kang implementar ang ordinansa na pagbabawal kan pagdakop ng kuyog sa bulan na Abril, ang mga minasunod na bulan na papano nin dakop nin mga kuyog na nagdarakula, arog na gani kaya na mga mublad, bataway, taragbago, asing kung ano-ano pa. Inunambitan niya na sana piriming magpadagos ang kooperasyon kan mga parasira na pag-arog kay ning bulan na Abril dahil nanggad magdakop din mga kuyog para mas abundant ang pagdakop kay ning mga nagdadarakulang kuyog pag-abot ka ng mga masunod na bulan. Sa iyang sinabi na antes pa ang bulan kan Abril, liwat nindang pigapakirumdom ang mga barangay official sa manungod sa ordinansa asin na pigahagad din ang tabang kan mga ini na mag-monitor sa mga residentes kan mga ini digdi sa mga costalis na barangay kan Tabaco tangani na magiyahan ang mga parasira o maparumduman mga parasira na day magdakop kan mga kuyog pag bulan Abril para mas magdakol ang produksyon sa kadagatan. Roger. Yan paring mga impormasyon, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Pading Jomar.
Yan po tabi adi. Doon sa mga kababayan ta, kaya seldom na ako makakuha. Yan. Ng kuyog. Ako ngunya naglikay na ako kaya ta. Aram mo na kung mangyayari sa kuyakan. Pero masiramon talaga. Sabi tama ni si Sir Jeff, masiramon yan sa pili. Ang pili ngayang linan tabaga, isawsamuan sa kuyog, abaana. Lingaw ang panugangan nald. Lalo kon masapugon ang pili. Ayan. Magtarnom ki pili. Ay mga varieties ko yan yung pili na ano yan, 3 years to 6 years. Aba, nagbubunga na. Mga tugang and dako lang bunga, karo mga size mil na bunga. Pero may mga style pa na pigupruning mo pala, tanganing di masyado lumangkaw. Ayan. May mga tamang management, mga tugang kayan. Kaya duman po sa mga kababayan niya to, magtarnom kita. Yun ay nang sa tuya po na panlaban mo niyan. Kaya kung may mga available na mga pantanom sa mga municipal agriculture office, provincial agriculture office, panauna po ninduan ta baka mag-expire. Tapos tama ito, nalakdang mga tugang kang apaw na magpaluwas din ko niyan. Nin step by step na video. Tanganing may guide. Sabi, ipopost na ito duman sa apaw, Facebook. Tangani po na makaukod sa mga tao, anong mga dapat gibo na sinday masala. Tama po yan. Kumbaga, i-guide ta. Tayo mas nagkapareriling sila sa YouTube University. Minsan duman sa YouTube University, may utik. I-exaggerate man. Kaya magabot kang oras na disganar man sa ibang mga kababayan tao. Yan Iyan, practical yan talaga na hali mismo sa mga technician tadig di mga tugang sa probinsya. At sana i-replicate po yan ka mga munisipyo. I-activar sa mga field. Ipawaga sa field sa mga technicians na and turuan ng mga kababayan ta magtanom. Tangani po na kung kang inot may green revolution ngunyan dapat mas pakusugunda pa yan. And bagayon nga ni mga tugang talagang implementar ito po na agroforestry. May kahoy ka na, may fruit bearing trees ka pa, igwapa ka pang vegetables. Ipakaray po yung kimaray. Tangani na ang pagkaunta mga tugang sustenido. And bagayon po, excited kita na maging operational na. Ito po na multi-species freshwater hatchery. Yugunon man. Diyan po sa Albay Farmers Bounty Village. Arani sa opisina po kan Albay Provincial Agriculture Office. Tangani po na makapagtao nin mga similya, mga tugang nin mga sira na presko. Kasarabay ito pong tilapia. Igwapa nin hito. Pagkatapos may crayfish pa. Tangani na makatabang sa satuya pong pag-establisir nin food security igwa kita ninda ko na pagkakan tayo puan kay puwan ta. Sabi nga ni gura may karampot ang kinikita mo, kung igwa ka ning makakuha ning pagkaon makakatipid ka, may savings ka. Pero kung gabos bakal, abay talagang may problema ka. Parang ngayon mako si Donald, magastos ka mapamasay pasiring duman sa saod, mabakal kog bus kamuti o kung samantalang pwede man sanang itusok-tusok andyan sa likod kan laro sa barisbisan, di ba? Igwa ako na iling nal si Sir Marlon nagibo ning supusti baga na plastic rinuluhan kinagang ki kunyan ki mga sukap baga napigtan naman ki gulayon. Hindi akong hydroponics ito. Di ba? Dakula diskarte na pwede pong gibuhon para makatanom kita. Dahil man kay puaning igwa ka ngayang dakulao na solar, dakulao na nadaga para tanuman mo maging farm. Hindi pwede kang mag-container gardening. Uso na po yan ngunyan. Including yung sack gardening o yung sack farming. Yung sako ang ginagamit. Igwa nga na kung nailing, so maong naluma na. Yung kinagang kidaganal. Pero tibaga sa bunga,
kang mga okra. Ayan, mga fast cash crop ang pig, yung madaling magtubo, tapos madaling maani, yan ngun ang piko patanom, mga tugang. And after which sarantan, libre man sana, libre man sana ang piko panao, after which sarantan na po yan, and then haputon ta, kung ano ang mga dapat nagiribuhon step by step, pagpatambo, pagkatapos pagtransplant, and then pagmantinri ka na bang magdakula, di ba? Tangani po na dahil masayang ang effort. At minsan, ang iba na dedisganarta, dahil mga nagdakula ngayon, so tinanong kong lapa man ngayon. Di ba? Dahil dapat ay mag-iaan talaga kimaray. Di ba? Iyo po ang kaipuan tangon niya ng mga panahon, mga tugang. Sustiniranta na may mga pagkaon po kita ngani po na mabawas-bawasan ang gastos ta. Yo, na puro sa nakarga, puro sa nagastos kita. Ba? Yan, may pigtataong mga may oras di aprovitsaran tayan ta. Lalo na sa mga nasa middle class, o dahil man kamong ayuda, tanom-tanom kita. Nangani po na maging ariglado ang gabos. Okay? O paano? Nald? Oras na para po kita mag-iskerda. Sige po sa programa. Salamatong pumaray sa pagtitiwala, aking pagtyaga, pagdangog sa sendong lingkod si Papa Mar. Ayan. Garo, next week na pa makaiba ng garo si Kadoroy, si VP Henry. Baka sa Lunis na pa makaiba ng garo si VP Henry, adi. Tama siya? Sa Lunis pa? Didiretso lang kita, Day 6. Ano yung programa ko niya na paggaga? Sino ka po sa Lamaton? Kay Canuel Manalo, good morning. At saka kay Kuya Nes Belga, good morning. Sino ka po sa Taguan Tabay? We love you all. Bye-bye! Sa Lamaton, abangan po masunod. Si Papa P. Pio Fernandez para po sa Tingog, Kambanuan. Masunod na. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat, sa presyong abot kaya at matapat.